natakang pati nila. Ako nga din eh. Nanaya siguro ni Magsampan. Sige pa naman dyan. Keep lang. Kakain ko ng mga nakabuni na. Isang linggo, hindi yan nawawala. Manok. Niloko ko nga ako ni Lester. Kakabuni ka na rin to. Sabi ko sa kanya, tingnan mo nga yun sa'yo. Buong katawan. Ano nangyari kay Ras? Yung Hindi kong mga titignan mo. sa katawaan mo yun. Oo. Sabi ko sa kanya, tahan pa ganda. Gagaya mo ko sa'yo. Tawa siya.
Batang jarpon kan? Iya, duty niya. Ayun. Oh. Ayaw nga, Sabado. Saan naghanap ng room mo? Ha? Saan naghanap? Narikomenda mo. Kilala niya na ako. Kilala ng center. Hmm.
Sadot ka din na yan. Oo.